Nanindigan si Ombudsman Remulla na hindi nakadepende ang trabaho ng Office of the Ombudsman sa mga isusumiteng impormasyon ng Senado lamang pagdating sa mga isinasagawang investigasyon na may kinalaman sa flood control scandal. Inamin nito na maraming mga facts at testigo ang naglalabasan sa mga isinasagawang Senate Blue Ribbon Committee hearings na malaking tulong sa kanilang ahensya. Ayon pa rito, evidentiary value o bigat ng mga ebidensya, gaya ng mga testimonya ng mga testigo, ang kanilang habol sa isusumiteng Blue Ribbon Committee report ng Senado. Noong Martes, kinumpirma ni Blue Ribbon Committee Chair Ping Lacson na nagkaroon ng revision sa kanilang draft na tinawag namang politika ni Ombudsman Remulla. It's politics. Ano na yan eh? What is acceptable to all or to most is the most important thing. Kasi nga, nagkakapersonalan, siyempre may mga kaibigan yan sa loob na pipirma, wag lang nalagay yung pangalan. Pero yan, may negotiation yan, may compromise yan.